Ayaw pa ganyan pa kasi nagyan ko to soka arisa soka pipi ko kubo. Inuatigin ko pa kay datara ko takatang nilo sa putaw kapangmula ni ron kapipi nga ko kubo. Oh, ino mga di ko pa kaya nan siguro agama Islam sa ayan na mapiyan na mas mugang kaya gurutan. Mali tapat ka. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Ito pa kayo na so di na pipi ko po. Nandun mas baga lagi na nga pa kayo sa nabag kelas tanong ko pa kayo sa mo. Basta na ito bagi nga pa kayo sa nabag kelas pa. Hira po na so ipipita rin na sa hindi magagilat ako pa kayo sa matay ka din pa kayo sa magagilat din. Pamagilat. Bagi sa may pera to bagi pa kayo sa bagi ko siya. Hira po madalagyan din ako nakapamagilat ako. Sige pa kayo sir, nabibalita pa na kuha. Ito, repere. Nakawala wala ko tayo nabila. Na, pagkadero na sukobon, na inisa para magpagutuli. Ngayon ito, mananakot mo, ito pa yung pagutuli. Ito ko mo ito. Inisa para mag-yung mo tayo mananakot na pagkadagat sa datan mo kapagkadagat yung balay. Lagi pagkadagat sa datan mo kapagkadagat yung balay na tumpak kaya pilong piyawan. Sampai pilampakan. Kabutan kapag kaya pilampakan ako kung tintara lebih. Kaya sabab, nagigupulin lampakan, alamiya karabong sukutan, napili yung sa 20 rabong, nagkapais mga wata na dinong katang dumantag usukan ko mga lobsira. Nagkapakabog mo itong masabag, mananyan ako sabag, na may niya kayo na, kumelot kami sa ako ba, nag-iagay, huli na, dagawin sa buto mga tao, din na mga taos. Apa yang sepuluh bukan udah, bukan memang ada kami nak bodoh. Lagi kira mau udah tak, sama apa kali nak pandang bibi, sama saya nak terima orang. Anak kailangan kita berpikiran kan mata tanduk. Sukman sunimun di kambo bela-belai, penenetong, penesan, datang orang Kristian. Dan siapa ratu agama. Sebab sulit-sulit tidak bisa ngaran. Itu bersama ngatai saya dibakar betul-betul. Ini sa paroto agama. Ayaw po kagumpa kaya kapag alali kukuba, pagaladin na nakadupol ni Bitawa. Naamay kay Barate, nagyan mo tayo di pangano na burungan sa mga pangayaman, mga buda, mga sapi, pumita ng mga sapi. Nagkumpa kaya kadoperato na may mundor na nagkumpa kaya aladin. Coba kailan. Ubah sokak mabala-baler, ito mga tago sa ngaran, natin bungurang, natagun ka so, kaya wapatin, kailan may wapat, o binibuta ano. At kamaling nga, masyaran so. Wala na maglito. Dito ko pa kayo. Kasungura Rasulullah, natin kung Ali radhiyallahu anhu, ini pagamanatram natin Rasulullah. At yun na, uwan na kapaylayak, na tulad na sinitulad sa lima, na naiman na niya na, baru naman ang pamangwan na media nagpulo di pupuro ang nakaltara kong pulay niya man ay nagpulkar na magiging ni sugot Rasulullah kapag ito siya man dito din ka tinagong bulay di ka bulay nagtumpa kay mulong ito sa kapan ako ito hindi siya pwede siya para matulama Islam Allah ta'ala ay pwede ano pamakuha na kismagang ang jaribat nakapul itong bulay ang matamurin na umawa na di meron kismag na sindi siya mga kakata na mga ulama pembangun di hadi baru sebab dari kerata ginawa niyo kaya kamatan yang harus sabut kami na nadiyip kaya kata kami mga